Okay, so mag-unbox tayo ng tail light ng Hilux. So ito yung pang modelo, LED bar. Ito nga, i-unbox natin and then kakabit natin sa Conquest. Sealed pa to, hindi pa nabubuksan. Ako pa lang yung unang magbubukas. LED bar siya, guys. Ito yung parang may number 3 sa likod. So ito yung pang left side. Okay, ganda. Ayan, guys. Okay. Klasa.